Ako ba nga dyan siya? Sabi na yung mag-video. Welcome back again sa ating YouTube channel! So for today's video everyone is hindi na lang ako mag-intro para sa birthday kay medyo basin dahag tao may kogtang video ko. So at least ikabot dito mag-video na lang ko dahil hindi na ako mag-intro dito kay ma-out na dahang tao siya gitsyagit ulit rin bro. Sige na nga sa hapit na minabot nakakano siya nga daan. So bye bye everyone. Mga ito namin. A few moments later. For today's video, so narimis lang balay. So ayan, dahil nag-ilis na kong pinabonggang-bongga. Wow! So ayan, sigli. Oh. Pare chili, nakailis na po. Ayan. So, medyo nagtao dahil. Wala akong mag-video. Badang! So, muna siyang birthday girl. So, ayan. Pagkagwapa na kayo, oh. Oh.
update for today's video, everyone. Hakot award naman mo na. Magdala po sok dai. Ato ba nga dyan siya? Sabi na yung mag-video. Gracia.